Hi guys! Welcome back to my channel. Ang menu natin for today ay ang napakasarap na laing. So stay tuned and don't forget to subscribe. I gave you my heart. Pero bago yan, shout out muna tayo sa ating mga YouTube friends. Jeans Vlogs, Senior Moments Channel, and Pareng Bert. Thank you po sa inyo.
mga guys, ito na po ang ating finished product, ang napakasarap na laing. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin for today. Comment down below kung meron pa po kayong gustong i-feature natin sa next videos ko. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka lagi. Thanks for watching. God bless. Bye! I gave you my heart. Bago matapos ang video na to, shoutout muna tayo sa ating mga YouTube friends. Princess, Geared TV, and Janelle Vlogs. Thank you sa inyo.